isa lang. Kaya nakinig ko siya. Oo daw. Ano yung sino nagtanong sa iyo? Gwardiya? Oo, yung gwardiya. Ayaw kong papasukin. So, syempre, nagkakinig sa lang. Wish na wish na. Ano ko ako? Oo, tinawagan ko yung kausap ko. Tinawagan ko yung kausap ko. Sila nga, kinuwan. Dami nila. Diba? Sila, ang dami oh. Nasa si Kuya? Pagod ya. Pagod yata. Ha? Napagod. Hindi kondisyon eh. Walang ano. Walang palang ulit na... Ay! Kaya naman ng points si Gerte. Yeah. Hanggang ngayon, lagi sila naglalaro. Ayun kasi bakasyon na. So, Oo. Bakit na ba? Hindi pa. tapos na yung mga exams ko. Ano kasi yung dalawa pero itong aking mga boys, pagka talagang may paso kahit homework, talagang ano, ayaw iwan yung mga ano nila, Homework nila. homework nila. Ah, Lalo that's na good. pag may exam. That's good, that's good. Kaya hindi rin makakommit. Okay lang yun. Natatakot kasi pag hindi nag-aaral. Ayun, Takot, maganda. takot, Ayun, ano, maganda. takot bumagsak, takot ano. Pero ngayong summer yan. Pag may liga siguro. Oo. Lahat nilalaro, ano, 18 under, 16, 30. Nakalahinap nga sa Inter-Emirates, hindi ko lang pinaglalaro. Ah, talaga? Ano matututunan mo doon? Masasaktan ka lang doon ka. Ah, sobrang ano na yun. Sobrang Oo. Kasi kapag youth, hindi dapat ganun. Pero yung mga 18 kaya na. Pwede. May nahihirapan din siya dahil lalaki nun, saka malakas ang katawan. Malakas ng talaga. Yun yung mga ina-upload ko sa YouTube. Hindi, nag-live ako sa Facebook ko. Kasi pinapanood nila yung mga ina-upload ko sa YouTube. Patalunin mo yung coach. Patalunin mo yung coach.
pre? Anong oras na, pre? Anong oras na? 3:40.
Picolot injured pa rin. Hindi naman siya injured, parang pinapahinga. From ano siya ko, umabot sa 99 eh. 99? Bigat yun, no? From 99 to 94 to 87, ngayon 85. Ideal yan. Gusto ko rin bumain, sabi ko. Ba't nadadapa si Sean? Ba't nadadapa? Bago dapat sapatos ni Sean. Arnel, bili mo ng bago sapatos. Go, Sean! Khaled, we're always losing the ball. You have to cut this. Ngayon.
Lance! Lance! Say hi. Na-shoot! I saw Sean! Inabot. Tumatagal si Pogi ah. Tumatagal sa takbuhan si Pogi. Ba? Tumatalon! Mga tapil na natapilok pa yata. Double digit na to.
Nice one, Shawnee! Mga side step? Ganun na.